Magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. At uh, binabati namin ang lahat naming tagapanood. At ngayong gabi ang ating topic ay may patungkol sa Tatak ng Hayop. I Amin mean, itong pinapangako sa inyo na naming itatopic ito. Ang Tatak ng Hayop at ang kanyang bilang na 666. Ngayon ngayong gabi ang kasama ko si Brother Noel. Ito yung Brother Noel, ito yung ating talakayan ngayong gabi. Papa Brother John at unang-unang uh, brother John, na uh, nais ko batiin uh, ang aking mga kaklase sila po nag request na banggitin ko daw ang kanilang mga pangalan ang ilan sa po sa kanilang mga ay uh, gusto kong batiin uh, uh, si ang si classmate Julie siya isa po sa base sa US at ang isa pa ay si uh, classmate uh, Terwell na siya ngayon ay nasa Egypt batch what classmate pananood pan pan ha at ishare. Okay brother John, ang ating ngayong talakayan ay uh, tungkol sa tatak ng Hayop. Ay, no. Kasama na rin natin brother Noel ibib, ano itatopic yung 666 ngayong gabi. Okay. Pero bago tayo dadako sa ating talakayan, tayo po muna yumuko sa isang panalangin. Dakila naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat Ama na ngayong gabi niloob ninyo ang panahong ito. Pangako po namin ito sa aming mga viewers na aming itatopic sa susunod na talakayan ang tatak ng hayop at uh, ang kanyang bilang na 666. Mabigat na talakayan ito, Panginoon. Hinihiling namin ang inyong pangangasiwa. Hindi nais, hindi namin ibig na saktan ang mga tagapakinig namin, pero aming ibabanggitin dito ang purong katotohanan upang malaman ito ng madla na mayroong mensahe na napapaloob sa kapitulong ito. At aming hinihiling na kayo po ang mga ngasiwa sa tagapanood namin, bigyan niyo sila ng karunungan, mauunawa ang inyong mga salita, mga maintindihan, sapagkat ang espiritual na mga bagay, mauunawaan lamang ito sa pamamagitan ng presensya ng inyong banal na Espiritu. Umaasa kami sa inyong gabay na ngayong gabi, sa talakayan namin, maraming mga taong makikinabang nito at uh, mamumulat ang kanilang mga mata sa tunay na larawan ng hayop. Maraming salamat, Ama, sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Ito po'y aming hiniling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Okay, dito tayo Brother Noel sa ating topic ngayon, ang ating talakayan ngayon ang tatak ng ayo Paano ba natin ito umpisahan Brother Noel? No? Kapag ating titingnan, no, ang nakasulat dito, ang pinakamaganda daw ng gawin ng isang tao na labanan ang kaaway. Ang kaaway natin dito sa lupang ito, walang iba kundi si Satanas alamin o pag-aralan ang kaniyang galaw kung ano ang kaniyang ginagawa. Kumbaga, brother, Noel, ito kasi ang kaaway sa si Satanas ay marami 'tong strategy. Oo. Uh -huh. O kaya dapat natin na uh, sundan, tignan kung uh, ano ba ang kaniyang mga estratehiya para meron tayong pang counter attack. Uh -huh. So dito ay uh, malalaman natin sa mga susunod mga talata natin uh, babanggitin simula sa Kapitulo 13 ng uh, Apocalypse. May uh -huh. mayroon ding isa pang ano sa sulat hindi lang 'yan, brother Noel na ito yung maganda natin gagawin. Kahit sa sulat niya sa Biblia, pagbabasahin natin itong Dos Corinto, Dos ito yung sulat ni Apostol Pablo, upang huwag kaming malamangan ni Satanas sapagkat kami ay hindi hangal sa kanyang mga lalang. Yan. di diba mapapansin niya? Sa, sabi ni Apostol Pablo, huwag tayong magpapalamang kay Satanas sapagkat we are not ignorant of his device. Oh, ba diba? Kasi sa bawat hakbang na ihakbang mo pabalik, ay isang hakbang yung para forward kay Satanas. So, kung maga, huwag tayong papalamang dapat palagi ang ating hakbang ay paharap. Hindi po uh, tayo patras ito. So, ito yung pinakamaganda nating gagawin. Ating alamin, paano ba si Satanas gumagalaw? No? Bago natin tatalakayin itong tatak ng hayop, atin munang alamin, il, ano bang ahinsya ang ginagamit ni Satanas? No? Pag natin yung aklat ng Apokalipsis 12, ini-introduce Jan Brother Noel ang Dragon. Opo. Pero sa chapter 13, dalawang hayop dyan ang ini-introduce at ngayong gabi ating itatalakayan ito. No? Mayroong, kasi itong tatlo kasi Brother Noel, itong tatlo ito, ito yung mga ahinsya na kanyang gagamitin. Ito yung principal agents Satan will employ in his last desperate bid for world dominion. No? At describe ito sa Biblia, kung mayroon tayong Godhead na Trinity, ang kaaway din mayroon din siyang Trinity. Okay? No, ito yung ating pag aralan ngayon. Ano ba itong Trinity ng kaaway o itong Satanas? Pag ating babasahin yung Apokalipsis 12, si, ito, ito yung sa ano, yung dragon, dragon. si sa Satanas. No, pag titingnan ninyo yung dragon 'yan, dinidescribe dyan ang matandang ahas, serpente, si dragon, walang iba 'yan si Satanas. satanas. No? Ano nang ipanghalawan ni Angencia Brother Noel? Iyo yung uh, hayop. Oh, oh, ito yung hayop. At ito yung nakasulat sa chapter 13. 13. At pangalawa, mayroon pang pangalawang hayop, Brother Noel. Ito sa, ito yung, sa 13 pa ito ng uh, Apocalypse. Oh, yung Apocalypse 13. Eh. Sa isang chapter, dalawang hayop, ang ating pag-aralan ngayong gabi. At itong pangalawa, tinatawag ito na the lamb-like beast. beast. Oh. Na? Kung ay uh, para sa isang tupa. Pag sinabi mo kagaya ng isang tupa, hindi ibig sabihin na siya ay tagang tunay na tupa. Oh, pero may ari may katangian sa nakagaya ng tupa, pero sa katotohanan mga kaibigan, hindi po siya isang tunay na tupa. na? kasi po uh, sa, ka sa, katapusan, makikita niya yung tunay na larawan. So, ano yung ahin sa tatlong agency na ginagamit niya sa kanyang trinity o ano, uh, devil spirit? Ito yung dragon, ating i-review, -re ang hayop, hayop at ang Lamb like beast. Lamb like beast at okay. tinatawag ito na bulaang propeta sa chapter 16. Ngayong gabi ating pag aralan ito sapagkat ito yung ito yung Lamb like beast brother Noel na tinatawag. Pag, ano bang ibig sabihin pag lamb? Ito yung maamo, maamo. Ah, ang katangian po ng isang uh, tupa ay maamo po siya. So itong hayop uh, na to, mayroon siyang part ng kaniyang uh, existence ng kanyang uh, dominion na siya ay kagaya ng isang tupa. Maamo po sa Brother John. At kung ating titingnan din sa Biblia, itong larawan sa pagiging lamb, ang, ang pagkaitindi ko kasi sa lamb, maliit siya na tupa. Eh. Mm -hmm. Maliit siya na tupa. Pero binabangit nito, mayroon siyang dalawang sungay. Pero it, itong, ano, itong lamb-like beast ay magsasalita ito katulad ng dragon. Mamaya atin itong pag-aralan ng medyo malinaw, no? At sa pagkat, pag ating babasahin, ito yung Brother Noel. Pwede kayo ikaw magbasa, Brother Noel, sa ikalawang korinto. Okay, ito po ang, uh, kung meron po yung mga Biblia, sundan niyo po mga kaibigan. sabi po sa ikalawang korinto, kapitulo 11, talatang 13, ay ganito. Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga mandarayang mga gawa na nangagkunwaring mga apostol ni Kristo. 14. At hindi katakataka sa pagkasi sa tanasman ay nagkunwaring anghel ng kaliwanagan. O, oh, napapansin ninyo. Ang talatang ito, mga kapatid, ito yung uh, talata na naglalarawan don Brother Noel, sa dalawang hayop. Opo. Actually, ang ating pag-aralan, mga kaibigan, ngayong gabi, hindi ito talaga hayop. Kung, kung di, ang ating pag-aralan, mga religious leader ito. Pero pag titingnan ninyo ng mga religious leader, mga malalaking relihiyon ito sa ating sanlibutan, dalawang hayop, dalawang leader ng relihiyon na babangon, pero nang binabanggit niya dito sa Korinto, sapagkat yung mga tao pala, ito yung mga bulaang apostol. Oh, nagkukunwari. Nagmandarayang manggagawa na nagpakungwaring apostol ni Kristo. Opo. So makikita natin, hindi din nakapagtakataka sapagkat si, kahit si Satanas, gumagamit din siya ng ganitong estratehiya. Oh, nagkukunwari. Nagkukunwari. At ito yun, maintindihan natin yan. Babalik tayo mga kaibigan na topic na namin itong mga ano dito, yung prophetic symbols. Pero amin itong uulitin sapagkat ito yung ating susi. Opo. Oh, no, kung... Ah, para maunawaan natin ng higit. Oh, uh, kung ano ba ang uh, kahulugan ng mga binabanggit sa Kapitulo 13 ng um, Apokalipsis? Pag magbanggit ang Biblia ng dagat, ito po mga tao mga tubig, tao. mga tao ang ibig sabihin niyan. Pag magbanggit siya ng hangin, ito po'y digmaan. At kung magbanggit siya ng hayop, ito po'y mga kaharian. kaharian. Kung magbanggit siya ng sungay, ito po'y ito po mga hari. hari. Na? Ito yung mga ano pang kasunod dito. At pagbabasahin din natin yung 12.9 ng Apokalipsis, ang mga pangalan na nag-describe kay Satanas yung hey, dragon, dragon, matandang ahas matandang ahas At saka yung jablo jablo no mapapansin niyo magagamit natin yan mamaya at ito pa rin itong tatlong ito kailangan din natin itong maunawaan maalala so, brother Joel maalala oh, oh brother Noel gusto kong ikaw muna magpapaliwanag dito oh, kasi po sa ating pag-aaral nung uh, nakaraan sa Daniel 7:25 uh, binabanggit po itong uh, salitang uh, at time And times, in the dividing of times, pwede po sundan sunday sa Biblia nyo sa Daniel 7.25. So atin nung nakaraan na pag-aralan na itong time and times, in the dividing of times, sa bawat isang taon po na ating uh, uh, application sa Bible prophecy, mm -hmm. ito po ang equivalent nito ay isang taon sa pinaka-isang araw. Ating pong Ezekiel uh, sa talata pong 4, uh, size So ito po, atin nakita mula 538 hanggang 1798 equals po uh, 1,260 days or years. Okay. Ngayon po sa Apokalipsis, atin po itong makita ulit ang figure na to. Ito po sa Revelation 12.6, atin binabanggit po doon 1,260 days o uh, araw o taon. So ito, yung, yung tulatan mo ito, Corresponding din po doon sa talata na ginamit sa Daniel 7.25. Sa Daniel 12.14 po ay binabanggit naman ang the same uh, the same principles na a time and times and half a time. Na kung saan ating nga po nakita, 1,260 years. Sa Revelation 13, talatang 5, ito po ay binabanggit na 40 and 2 months. Yan. So sa lunar calendar, uh, ang kanila pong uh, pinaka-isang buwan ay lagi ay 30 days. So, kung 14, uh, in months, inyo pong i-multiply ito by uh, 30, ang kalalabasan po is 1,260 days. So, itong mga talatang ito ay uh, iisa po ang kaisipan ng mga talatang ito. Wala po silang pinagkakaiba. Yun nga lang, ang una ay natagpo sa Daniel 7.25, ang sunod naman sa Revelation. Dahil itong dalawang aklat na to ng hula sa lumang tipan ang Daniel at ang uh, sa bagong tipan ang Apokalipsis, ito po ay para po silang kambal na mayroong mga bagay na ipinapahalam ng ap Apocalypse na sinusuportahan ng Daniel. At ganoon din sa Daniel, may mga talatang sinusuportahan ng Apocalypse, Brother John. Uh, ipapaliwanag din namin ano bang ibig sabihin ng prophecy. Pag papansinin ninyo yung Daniel at sa Revelation, uh, pag titingnan ninyo yung mga chapter dyan, hindi yun aksidente na ganoon ang pagkalagay. So susunod siguro aming ipap ipapaliwanag yon gaano kahalaga yung mga chapter sa bawat aklat no nung Daniel at sa Revelation may na, may nakaano din mga katotohanan ng papaloob inihanda para sa kasunod na mga kapitulo. For example, ang aming ang ating tinatalakay ngayon dito, ito muna yung key to symbolism. Kailangan mo unawaan natin yung mga simbolo sapagkat ito yung mga kapanahunan na pinagkaloob doon sa kay tanas para sa hayop na sila po'y hahawak ng ganitong kapangyarihan. At ang kakani paghawak ng kapangyarihan, kaya yung nahati ito sa tatlong paliwanag, sa 12, binabanggit ito yung dragon, a thousand two hundred and sixty days, at sa 12.14, at times, at times, and a half of times, in which binabanggit yun sa 7.25, uh, at sa Revelation 13.5, ito yung kasama ito sa pag-aralan natin, itong 42 in 2 months. 40 and 2 months. Ibig sabihin 42 months. Okay. Pag pag i-divide mo 'yan sa 30 times 30 sapagkat ang isang buwan sa lunar calendar ay 30 days, ganun din 'yan. 1260 days, days, days. Or, years. Ah, oh, 'yun yung at itong kapangyarihan ito, ito yung magiging kapangyarihan sa hayop na binabanggit dito sa chapter na ito. Now, ngayon dito tayo Brother Noel, Ah, uh, ang ating talakayan dito Brother Noel ay hindi na natin baguhin ang mga bersikulo sa isang kapitulo. no? Kaya nga, ang ating pag-aaral mula bersikulo 1 sa chapter 13 hanggang 18, diba? 18 ka mga bersikulo ito, hindi na namin babaguhin, susundan lang ninyo ang aming talakayan sapagkat nais namin na bawat bersikulo, bibigyan namin ito ng paliwanag na inyong maunawaan. No? For example, um, umpisahan na natin, Brother Noel, ang ating talata ay mababasa natin sa Revelation 13. Talatang uno. Uno at saka dos. Okay. Binabanggit dito, uh, Then I saw a beast out of the sea. Saan siya nang gagaling? Sa tubig. No Ang tubig, mga tao yan. And had ten horn and seven heads. And each of its horn was a crown. And, and its crown was a name, was, into which I saw was alike a leopard, and his feet as a pit of a bear, and a, his mouth as a mouth of a lion, and the dragon gave him his power and his seat and great authority. Okay. Now, pag natin sa ito, Brother Noel, ito yung sabi niya, nakita ni Juan ang hayop na lumalabas sa tubig. Okay. Na, napapansin niyo so, At ang hayop na ito, ang larawan niya, mayroon siyang sampung sungay. Okay. At dito nilalarawan din niya ang itong sampung sungay niya may mga kuruna at may mga nakasulat na mga pangalan na uh, at ang bawat sa ang bawat sa kanila may mga katangian na kagaya ng isang leopardo. Oh, leopardo. Okay, doon na, natin ah, na, ang punch. leopardo. Uh, ito ay nakita natin doon sa AMADS o sa mga beast na binanggit sa uh, Daniel. Okay, uh, itong uh, hype to, itong hype na to na lumabas mula doon sa tubig ay meron doon siyang katangian kagaya ng isang leon. Doon, uh -huh. doon sa Daniel 7 ay uh, binanggit din doon ang uh, isang leon. Itong hype na to na lumabas mula sa, tubig ay meron doon siyang katangian kagaya ng isang uso. So, ang tatlong uh, hayop ito na uh, kumakatawan dito sa hayop na lumabas mo sa tubig, ang katangian noon ay nasa kanya lahat, Brother John. Uh, nakikita ninyo yung larawan, di ba? Napapansin mo, Brother Noel. Ang dinidescribe doon sa one and 2, ito yung kanyang hayop. Ang katawan niya, leopardo. Leopardo. Ano na, napapansin ninyo? Yung, ang, ano yung nakasulat doon sa paa? Uso. Oh. At ang bibig niya, Kagaya ng Leon. Kagaya ng Leon. At napapakita ninyo siya, mayroon siyang sampung sungay, lumabas siya doon sa tubig. no mapapansin ba ninyo, pag ating, ano yung Brother Noel, itong, itong apat na katangian na daladala niya, napapanggit na yan sa Daniel 7. Mm -hmm. diba? Napapansin mo yung Leon, ito yung, ito yung unang hayop, ang pangalawa yung uso, at ang pangatlo yung, yung Leopardo. Lupado. At Tapos sa yung pang-apat? Yung hayop na hindi na pangalanan. Na pangalanan. Atin din yung i-review itong apat na hayop dito, Brother Noel. Ang leon na may pakpak, -pak, ito yung Babylonia. Opo. At ang... Uso. Uso. Mayroon tatlong tadyang sa kanyang uh, bibig. Oh. Ito yung uh, Medo-Persia. Medo-Persia. At ano yung pangatlo Brother Noel? Ito yung uh, lipardo na mayroon apat na ulo at apat na pakpak. -pak. Ito yung kumakatawan sa bansa ng gresya gresya Now, mapapansin mo, itong apat na hayop, dala-dala, ang kanyang katangian nung hayop na lumabas mula doon sa tubig. Sa tubig. No? Napapansin ninyo, bakit labas, labas, daladalan daladala niya ito? Itong mga religious practices, labas niya, ano, daladala niya, Brother Noel. Uh, niya. ano bang mga practice, ano bang katangian na ating makikita sa Babylonia? Di ba yung Babylonia, siya yung nag-introduce ng images, a worship of image. Uh -huh. Di ba? Sa so, pagbabasahin ninyo yung Daniel 3, si Nabucodonosor nagpatayo ng isang larawan. Um, malaki, Brother John. Malaki, malaki. di ba? 60 feet bang taas nun? S 60 feet. Tapos, mapapansin ninyo yung purong yung mga dimension niya, yung sukat. Ano, puro six, di ba? Napapansin ninyo, siya yung nag-introduce ng pagsamba sa larawan. larawan. At ito namang pangalawa, yung oso, ano naman ang kanyang in-introduce? It, sa kahariang ito, mayroon ding batas dito silang pinasa Brother Noel na yung hari mismo ang sambahin. Uh -huh. At ito nga ang dahilan kung bakit si Daniel itinapon doon sa lions oh, din. Yung uh, worship to kay Darius. Uh oh. -huh. Oh, oh, sa tao, dito din na iniintroduce sa kahariang ito. Ano naman ang iniintroduce sa religious worship itong pangatlong kaharian? Oh, yung Grisya. Yung Grisya. Saka, sa kasalukuyan ang Grisya ngayon, iniintroduce naman nila ang maraming mga Diyos-Diyos. O, uh -huh. Oh, di ba sa Korinto, di ba? Oh. Na sabi sa, sa nga sa mga ito. atin, di ba? Oh. So uh, sabi ni Pablo, to the unknown God. So napakami ng mga Diyos Diyosan. So ito ang ang dominant na karakteristik ng pangatlong kaya ito, Brother John. Kaya nga ito yung nilalarawan na sa hayop na ito, ito yung mayroong isang relihiyon ito na daladala niya ang mga kaharian ng mga Oo. na sa kanya. Bit, bit niya Brother John? Bit, mm. no. At ang, ang hayop na ito, pag ating pag-aralan mamaya, lumalabas. Dati siya itong lumalabas sa ikaapat na hayop. No? At ating pag-aralan, ito, aming ipapangako ito sa inyo, aming itatalakay itong sampung sungay, hindi natin masasama ito sapagkat hiwalay ito sa ating talakayan ngayon. Uh -oh. No? At itong sampung sungay, ito ang nangangahulugan po ito, ang ating napag-aralan kanina kung ang Biblia magbabanggit ng sungay, ang kahulugan niyan mga hari. Uh Oo. -oh. No. Sin, ilang mga hari ba itong babangon sana sa sa susuporta sa hayop na ito. Pagbabasahin natin yung 17, 12, 13 at saka 14, uh -huh. ang sampung sungay na iyong nakita ay sampung hari. Okay. Uh, yan, Brother Noel. Mababasa uh -huh. natin litra por litra. At na hindi pa nagsisitanggap ng kaharian. Okay. Datapwat magsisitanggap sila ng kapahamalaang maghari sa isang oras na kasama ang hayop. hayop. Okay. So, Brother John, maliwanag na sa talatang ito, na yung sampung sungay na ating kanina nabasa doon sa Daniel 7.25, ay hiwala ito siya. O oh, hiwala ito. Oh, hindi ito siya ang uh, sampung na yon. Dahil sa sinasabi sa Daniel 25, dahil doon sa sampung na yon, tatlo na agad ang nabuhal doon. <laughs> okay. Samantalang dito sa 7.10.12, ay buo ang sampung na ito. Buo. buo ito siya. So, ibig sabihin, malinaw din dito sa 17, ang sampung hari, hindi pa sila nagsisitanggap ng kaharian. Okay. Uh, at sa, sa 13, ito yung malinaw, Brother Noel, ang mga ito, pagtatanggap na sila ng kahirayan, okay. ay may isang kaisipan. No? Na at ibibigay nila sa at ang kanyang kapangyarihan, kapangyarihan sa kapamalaan sa hayop. Okay. So magkakaroon sila ng allied forces, itong hmm. 10 kings, magkakaroon ito ng allied forces, isang kaisipan at ang pag-iisip nila suporta nila doon sa, sa hayop. hayop no so sa hayop na lumabas mula doon sa tubig, tubig okay. no? at itong sungay na ito makipagbaka ito sa nalaban sa kordero so makipag ano ito makipagbaka kasi ito yung last day in time persecution ito brother noel in mm -hmm. the future pa ito no? at sila Lida ng kordero sapagkat siya ay panginoon ng panginoon ng mga hari at kasama niya at tinatawag na mga pili at mga tapat na at mananaig din. Okay. So sa digmaan na ito, ang kordero na dito ang mananaig din well. So pagtitingnan natin yung this is size, kailan ba ito lalabas itong sampung hari? So sa pangako namin mga sa inyong mga kaibigan, amin itong ididetalye ang paglabas nitong sampung hari sapagkat ang Matthew 24 mayroong kinalaman dito. Para maintindihan natin at ang Revelation 16 Hiwalay na mga kapitulo ito kung saan babangon itong Sampung Sungay. Sampung -Sungay. Na pag ating titingnan ito, nang bumabangon itong Sampung Sungay, Brother Noel, sa ika na ito na salot, ika na mangkok ng tinapon ito doon sa ilog ng Euphrates. Pagbabasahin natin itong 12 hanggang 16, ito pong sinasabi, kailan ba ito babangon itong Sampung Hari na mayroong isang kapangyarihang isang oras? Na mamaya ipapaliwanag natin yan. At ibinuhos nang ikaanim ang kanyang mangkok sa malaking ilog ng Euphrates. At natuyo ang tubig nito at nahanda at dinadaanan ng mga hari mula sa silangan ng sa ng araw. Okay. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon at sa bibig ng hayop at sa bibig ng bulaang propeta ang tatlong espiritong karumaldumal na gaya ng palaka. Ang palaka. tindi yung sinasabi dito, Brother Noel, na dalawang hayo, dito yung Trinity ni Satanas. Oh, yung uh, Conan Dragon. Diba, ano, napapansin ninyo yung Trinity, uh -huh. pag ibubuhos itong mangkok sa Euphrates River, ay lalabas itong tatlo. Na? Napapansin dito, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda. At pinaruruunan nila ang mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, ibig sabihin pa, Brother John, ito ay worldwide na alliance, alliance. ito. Alliance. Opo, uh. pang buong salibutan. At mapapansin mo, itong sampung hari, babangon ito in the future for the final war with the Lord. No? Sabi niya dito sa sa 16, no? sa 15, narito, ako'y pumaparito na gaya ng magnanakaw. Mayroong babala ang Panginoon. Mapalad siyang nagpuyat at nag-ingat ng kanyang mga damit, baka siya'y lumakad na hubad at makita ang kanyang kahubaran. At titipunin sila sa dako sa Hebreo na tinatawag na Armageddon. Armageddon. At ito yung tinutukoy na Armageddon War. Ang Armageddon War, brother, ay in the future pa ito. Apo. Marami pa ito tayong discussion, pero ipinding natin ang talakayang ito patungkol sa sungay. At at least nalaman lang natin na ang sampung sungay, ng hayop na ito, sampung hari in the future will arise na magkakaroon sila ng United Alliance. Opo. No? Uh, suportaan nila ang hayop para sa final war. Magkaroon sila ng isang kasipan. Magkaroon sila ng isang kasipan. Oh, pero atin mo nang iwanan yan sapagkat isang talakayan din yan. Now, dito tayo sa verse 3. Now, ating pag-aralan itong ano, nakikita lang natin yung larawan kanina sa verse 2, ang larawan ng hayop. No? Ano ang kanyang mga dala, dala. katangian. Oh, mga katangian. at uh, saan siya lumabas? yung bit-bit niya na katangian mula doon sa unang tatlong uh, beast o halimaw na oh, nauna sa kanya. Na galing sa si Daniel 7. Oh. Oh, babasahin itong versikulo 3. Ito po yung nasas, nagasabi. One of the heads of the beast seemed to have been wounded and the wound healed and the whole world and the whole earth amiss and followed the beast. Okay. okay. So, nakita natin ito bader dyan na no sa, sa preview sa na pag-aaral. Doon sa, po. Yan po sa inyong mga screen. Nakikita nyo po mm -hmm. yung uh, pecha 538. After that hanggang 1798. Ito po yung panahon na kung saan ay uh, tiyatawag sa history na Dark Ages. At nasugatan ang kanyang ulo. Doon po nung 1798, uh, nagdeklara po ng uh, independence ang Francia at uh, pinasok nila ang uh, room at hinulit nila ang uh, namumuno na papa noon. Kaya, sinasabi po sa hula na sugatan ang kanyang kapangyarihan. Mm. Yan, pansamantala. Kasi mamaya mababasa natin na uh, gumaling ito, Brother John. Gumaling. Kaya, Brother John. Oo, <laughs> ah, napapansin din ninyo na mayroon pala akong nakaligtaan, Brother Noel na ang hayop na ito pala, maliban sa mayroon siyang sampung sungay, mayroon siyang pitong ulo. Okay. Um, amin mo nang i-reconcile, ano bang ang ibig sabihin ng pitong ulo? Napapansin ninyo, ang chapter 12, na bumabanggit siya sa dragon na mayroon pitong ulo. Opo. Pero hindi binabanggit na ang dragon mayroon siyang pitong bansa. Uh -huh. Sapagkat ang number 7 sa Biblia, pag magbanggit ang Biblia na number 7, it oh. signifies completeness. Uh, completeness or perfect number o entirely or as a whole ang kanyang ano worldwide ito brother noel Apo. kaya ano mapapansin niyo sa tres isa sa kanyang mga ulo seems to have wounded Ayo, nasugatan nasugatan kasi sa kanyang kapamahala brother noel ang kapangyarihan ito nagumpisa ito sa 538 Apo. nasugatan siya nang dumating ang 1798 98. paano ba ito nangyayari na itong hayop na ito nasugatan No? Sa kasaysayan, ito yung ang kapangyarihan. Sasabihin namin sa inyo, ang tinutukoy ng kapangyarihan nito, walang iba kundi ang people, Rome. Rome. No? Ang Papa sa Roma ang bin, tinutukoy dito na hayop na binabanggit sa chapter 13. At binabanggit dito, the deadly wound healed. Paano ito nangyayari? Kailan ba nag-umpisa itong naghari itong Roma? Oh. Ang people Rome. No, pag ating babasahin, the legally recognized supremacy of the Pope big began in 3, 538 A.D. When there went into a decree of Emperor Justinian, making the Bishop of Rome head over all the churches, the defender of doctrine and corrector of heretics. Definer, but, but no. The, definer. No, uh, Napapansin ninyo, sino ito si Emperor Justinian? Bakit? Ano? Kasi ang dating Roma, Brother Noel, his... ano ito? Pagan Rome. Mm -hmm. no? Pero nang mayroon nga, nang binabasa ko nga sa history, ang mm -hmm. pagan Rome, kilala sila na ano't pagano talaga yung worship uh -oh. nila. Pero nung nagiging na-convert si, si Constantine the Great, ang impluensya ng Christian Rome, lumawak na ang pagan Rome, nawala ng Persa. Mm -hmm. Kaya nga, kusa nilang sinusurrender ang pagan Rome doon sa people Rome. At yung pag-surrender nila doon, ang, ang pagan Rome, nilipat niya sa people Rome noong 538. 38. No, pa, ano ito? Kailan natatapos ang kapangyarihan ng people Rome? Mayroong mga taon na binabanggit doon Brother Noel kung kailan mayroong mga ano, buwan, no? Uh -huh. Kasi ang kapangyarihan ng people Rome bibigyan lang siya dito ng 42 months. Months. Okay. No, kaya nga na pagbibilangin niyo ito, mayroon siyang kapangyarihan umaabot ng 1260 years at natatapos ang kanyang kapangyarihan sa 1798. 28. Ano bang pangyayari noong 1798? Ito yung pinabanggit mo kanina, no? Uh -huh. Now, kung ating babasahin yung ating referensya, mas maganda, Brother Noel, na gagamit tayo ng referensya. Okay. Ano ba ang dahilan kung bakit nasugatan ang kapangyarihan ng people room? Okay. Sa sabi niya, nung, uh, in, 18, in 1798, he, in close parenthesis Berthier, made his entrance into Rome abolished the papal government, and established a secular one. The Encyclopedia Americana 1941 Edition. So ito po mga Brother John, maliwanag na noong 1798 ay talagang pansamantalang uh, nabawasan o naputol ito ang kapangyarihan ng supremacy ng kapapahan. na oh, napapansin mo. Kaya nga, kung pagtitingnan natin yung ating referensya, yung timely yung kanyang starting point at yung panahon na siya ay nasugatan, hindi ito haka. Mayroon tayong basihan sa ating mga referensya, mababasa natin ito sa encyclopedia. No, <coughs> ang binabanggit doon kasi sa ano, Brother Noel, nasugatan Sugatan siya, ngunit yung sugat niya gumaling. Oo. Kailan ba gumaling itong kapangyarihan ng Pope of Rome? Ibig sabihin uh, brother, na nang gumaling ay muling na ibalik sa kanya. Yung kapangyarihan na, na, nawala sa kanya ay muling na ibalik sa kanya. Ibalik sa kanya. Uh, ating bibigyan ang uh, background itong 1798 para maintindihan natin na no, ang supram ang ang people room na sugatan ito nung ang Pransya, di ba gusto niyang i-unite ni Napoleon Bonaparte ang Pransya at mayroong mayroong yung paniniwala ni Napoleon Bonaparte brother Noel yung iniano niya yung atheism eh si isa sa nagtuturo ng atheism si Napoleon Bonaparte. Oh. At mayroon siyang ini-introduce doon yung Goddess of Reason. Oh, Goddess of Reason. Isang babae na kanilang minamartsa. At napapansin niya yung paniniwala niya na isang atheismo ay ano itong Papa sa Roma, hadlang sapagkat ang panukala ni Napoleon Bonaparte gagawin niya ang ang Europe at sa panahon itong 1798 dihinuli ang Papa, si Pope Pius VI, kinulong sa kulungan at sa taong ito namatay. Mm -hmm. At pagkatapos mamatay ang Papa na yon, inaabulis na ang, awal ano na, nung ang, ang Declaration of Independence ni Napoleon Bonaparte, Apo. ay three years inihap lang din yun, natalo din sila doon sa Rio River. At ang kasunod na nag-declare ng independence ay ang Amerika. Mm -hmm. Yung freedom of religion, pagkatapos noon nadideclare yung freedom of religion, wala nang gi gin- anong papa na sa buong mundo na siya na ang head of the church. <laughs> so, pero paano ito nabu na ano naggumaling sa pangalawang pagkakataon na yung sugat niya sa 1798 gumaling. No, kung ating babasahin, ito yung tala ito yung newspaper nila, yung San Francisco Chronicles. Okay, so ito yung ano sabi, ang title o oh, ang headline ng uh, magazine nito ay Mussolini and Gaspari Sign Historic Roman Pact. O, oh, nagkaroon sila ng uh, sign dito, no? Signing. Mm -hmm. Sabi niya, the Roman question tonight was a thing of the past. And the Vatican was at peace with Italy. In affixing the autographs to the memorable document, healing the wound. Oh, Brother John, mapapansin na to, no? sabi ay, memorable document, healing the wound. So, kung ating mapapansin doon kanina sa 13, 13 ng uh, Apokalipsis, nasugatan siya. So, itong sugat na yun, e, ito. Healing the wound. Extreme cordiality was displayed on both sides. So, uh, ito po yung ating mababasa. Kung mayroon po kayong archives, pwede nyo pong balikan. San Francisco Chronicle February 11, 1929. Mm -hmm. Ito yung treaty nila sa panahon ni Mussolini. At ang alam ko dito, Brother Noel, si Mussolini, dinideklara nila na magkakaroon na in, magiging independent city na ang, ang Batikan. Uh -huh. At mayroon na silang sariling kasundaluhan. No? Kaya nga dito, at dito yung ano nila, nagkakaroon ng healing of the one, sarili nilang newspaper ang mababasa natin sa sanil, sarili nilang newspaper na ito yung memorable document. Oo. Kailan 'yon? February 11, 1929. Okay. Ayan. Alam niyo yung yung ano pagkatapos noon sa 1929, sa 1962 hanggang 70, ginawa na nila yung ano nila, Second Vatican II Council. At lahat ng mga programa ng iglesyang ito pumapasok sa lahat ng mga ahinsya at for peace. No? Ah, uh, mayroon silang For peace and prosperity program. No? Kaya nga dito sa kaya nga mula sa 1929 Brother Noel ang kapangyarihang ito gumaling na. Okay. Ah, uh, niya dito, "The papacy has gained worldwide influence, prestige and Permanence. prominence." So, mapapansin niyo, ah, uh, sino bang pinaka kilala na religious leader sa buong mundo? Yung ating uh, na, Papa. Oh, no, other than the Pope. The of... Pope. Pero pag titignan ninyo yung kasaysayan, ganun ka, ito yung binabanggit sa chapter 13, hindi tayo naninira dito, kung di ito yung katotohanan na nakasulat sa Biblia na siya po'y ang isa sa kanyang ulo na sugatan, ngunit gumaling. Na, ito ating naintindihan ang talakayan natin ngayon. Dito tayo sa versikulo 4. Okay. Now, pakibasa, Brother Noel, sa versikulo 4. Ito po na sinasabi niya, kung meron po kayong mga Biblia, sundan niyo po. Talatang 4, everyone worshipped the dragon because he had given his authority to the beast. They worshipped the beast also saying, who is like unto the beast? Who can fight against it? So, brother Jun, itong uh, dragon, si Satan, the devil, the old serpent, ay uh, ibinigay niya ang kanyang kapangyarihan dito sa hayop to yung, yung hayop kanina, yun yung nababas mula doon sa dagat. At uh, dinatin kasi mamaya may may isang pambaderiyon kasi na isang hayop na lumabas sa mula sa sa lupa. Sa lupa. Kaya po, po, po laging sinasabi na itong hayop na nating binabanggit dito, ito yung hayop na lumabas mula doon sa Tubig. Ah, uh, uh, hindi pala natin napapaliwanag ano yung kahulugan ng Tubig. Ito yung mga tao ang kaniyang paglabas by war. Mm, no? This, Dahil sa digmaan, binigyan siya ng kasundaluhan ng ng ay, saka siya lumabas sa kapangyarihan, ha? Ah. Kaya nga ito din. At mapapansin mo dito sa versikulo 4, gusto kong ipapaliwanag ito, Brother Noel, yung everyone worship the dragon. Lahat ng mga tao na sumasamba sa hayop, sinasamba din nila ang dragon sapagkat ang nagbigay ng kapangyarihan sa hayop, binigyan siya ng kapangyarihan pala ng dragon, Brother okay. Noel. At ito yung challenge, dalawang challenge, Brother Noel, ito yung sinasabi nila, who is like unto the beast? And who can fight against it? So, lumabas pa din dyan na once pa sinamba mo yung uh, hayop na to, para mo na rin yung dragon. dragon. na nagbigay ng kapangyarihan sa hayop na to. Oh, napapansin niyo kaya nga, ating, sa talakayang ito, mayroong warning ito, Brother Noel, na kapag ating sasambahin itong hayop na ito, isang religious leader ito, kapag ating uh, sasambahin ito, automatic pala, sinasamba na rin natin ang Dragon. Nang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Uh, sa Tagalog, ito yung sabi brother Noel, siya ay nangagsisamba sa dragon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapahamalaan sa hayop. hayop at nagsisamba sa hayop. So, at nagsisabi sino ang kagaya ng hayop at anong sinong makipagbaka sa kanya. Ito yung sa Tagalog lang ito. So, lahat ng sumamba sa hayop na ito, ibig sabihin, uh, ibig sabihin, brother Noel, kung sasamba ka sa hayop, religious leader ito. Oo. Oh. Na, ibig sabihin, itong hayop na ating pinag-aralan dito, hindi ito literally hayop, kundi ito ay leader ng isang relihiyon sapagkat tinutukoy dito ang pagsamba. O, oh, pananambahan. No, the moment, o oh, sino mang tao na sasamba sa hayop, sumasamba siya sa dragon. Okay. Sapagkat ang dragon ang nagbigay sa kanya na... Para, para pang chain of command yan eh. Oo, oh, parang pag... For example, ako nagbigay sa iyo ng oh. kapangyarihan. Kung ako na binigyan mo, ay meron pa tao uh, na sumasado sa akin, sinasado ko din ikaw dahil ikaw ang sa akin ng kapangyarihan. Kapangyari, oh, ganyan Ito yung, pero ito yung challenge. Uh, sinong kagaya ng hayop? Mm -hmm. no? Sinong makipagbaka sa kanya? Pero sa huli, mga kapatid, ito yung good news. Ang huling makipagbaka sa kanya ay walang iba kung di ang kordero. Now, dito tayo sa 5 and 6, Brother Noel, atin itong pag-aralan. And there was given, unto him a mouth speaking greetings and blasphemy. And power was given unto him to continue forty and two months. And he opened his mouth in blasphemy against God to blaspheme his name and his tabernacle and them that dwell in heaven. Uh, Brother John, ano? Pansinin po natin ang uh, salitang and he. Ito po ay isang uh, pronoun na signifies isang lalaki Oo tama to siya sa isang lalaki Oh and his mouth So ang mga pronoun na ginamit dito is he and his At ang uh, focus po ng controversial uh, controversy dito ay ang panambahan oh, o kaya yung blasphemy na sinasalita ng hayop na to Okay brother John ano pa ang uh, mga blasphemy na uh, kasi ang pagkakaalam brother John sa blasphemy ikaw ikaw yung ikaw na tao ay kiniklay mo ang sarili mo na Diyos o oh, kahalili yan, oh nakaharili na Dios. ng, ng Diyos. Diyos. Okay. Ating titingnan nito Brother Noel. Dalawang bagay dito ang ating titingnan. Okay. At pag titingnan natin yung ating screen, dalawang in, ano namin binigyan ng ibang kulay. Here oh, was given unto him a mouth speaking greetings. Dito muna okay. yung, yung ating unahin pagkatapos niyan Brother Noel ating pag-aralan itong blasphemy. No, oh, para na, para kasi na-excite ako doon sa blasphemy Brother Noel. Oh, eh. <laughs> Pero atin mo unahin itong a mouth Okay. speaking Great. greetings. Okay. No, paano natin makikilala na ito yung na ito yung Pope of Rome? Paano ba natin patunayan na ito yung Pope of Rome? Paano ba niyan pa, baka mayroong nanonood sa atin. Paano ba ninyo sasabihin na mapapatunayan ninyo na yan talaga ang Papa sa Roma? Pag ating babasahin ang at Daniel 7 verse 8 Binabanggit naman kanina, tinitingnan natin, amount speaking greetings. Pero pag okay. titingnan ninyo sa 7, binabanggit na pala yung brother Noen, a as speaking greetings. Sino itong uh, bibig na nagsasalita ng dakilang bagay, mga dakilang bagay? Pag ating bibasahin yung 7-8, titingnan natin sa versikulo 8, I consider the horn. No? And behold, there came up among them another little horn, before whom there were three of the first horn plucked out by the roots. And behold, In this horn were eyes like the eyes of a man and a mouth speaking greetings. Yan Now, eh. napapansin ninyo, ating pinag-aralan yung dating apat na kaharian, Brother Noel, yung, yung Babylonia, Medo-Persia, Grecia at sa Rome. Okay. Now, napapansin ninyo yung terrible beast mayroon siyang sampung sungay, nung napag-aralan na natin yan, Doon galing doon sa sampung sungay, lumabas yung maliit na sungai sungay. At yung maliit na sungay, yeah. yun yung binasa natin kanina sa Otso, City Otso, na siya yung nagsasalita ng dakilang bagay. Uh, bagay. Uh, ating natutunan na itong maliit na sungay, kakaiba siya sa kasama niyang sungay sapagkat siya ay mayroong religyo, political Kaya power. power. Mapapansin din niyo, babalikan natin, saan ba lumabas ang Catholic Church of Rome? Doon sa panahon ng ikapat na Hayop. Hayop. ba diba? kayo okay. Sa pangalan pa lang niya, Brother Noel, makikilala na natin. Okay. No, yung pangalan niya, the Catholic Church of Rome. Saan niya nanggagaling? Sa Roma. Sa Roma. So, galing siya sa Roman Empire, kasama siya doon sa sungay, kaya lahuli lang siyang bumangon. Okay. Nang bumangon siya, tatlo ang nabuwal. Nabuwal, tumayo siya. Pero napapansin ninyo, saan ba nakalagay ang Vatican of Rome doon mismo sa lugar ng Italy kung saan ang ito yung pamamahala ng Roma. So, mapapansin natin at ating titingnan ang kapangyarihan ito. Kaya nga, pagpapansinin ninyo yung ating nababasa kanila, a mouth speaking greetings. Okay. babanggitin natin uli yung 13.5. Uh, ating babasahin uli itong 13.5. And there was given unto him a mouth speaking greetings. Okay. So, kung ating kilalanin itong kapangyarihan ito, ito yung kapangyarihan doon si Daniel 7. Okay. Kaya I nga, wanna... hindi tayo nagkakamali na pagsasabihin natin ito yung Pope of Rome, sigurado tayo, brother. Okay. Pero brother John, wala po tayo ditong uh, pinipersonal na tao sa Roma o kung sino mas uh -huh. kanila, kundi yung system ng kanilang uh, kapamahalaan. kapamahalaan. Uh -huh. We are not talking a specific Pope. Na, uh, uh, na, po. Hindi, po hindi tayo nagbabanggit sino itong Papa ito, kundi ang sistema nila, the system itself, ang ating pinag-aralan na ito yung maliit na sungay. Ang At ating titingnan din, Brother Noel yung ano bang ginagawa nito bakit siya nagsasalita ng mga dakilang bagay okay, dakila, Pagbabasahin no? natin itong 725 And he shall speak great words against the Most High Nako saan yung din kanina sa Revelation 13:5 hmm. Kumbaga uh mula do sa Daniel 7:25 meron po siyang portion na nilagay ng mga yung binabanggit sa Daniel 13:5 speaking speak great words against the Most High ano ba yung brother John ano ba yung uh, sinasabi na gano'n? Uh, at dito mga brother Noel and he wear out the sins of the mosaic and think to change times and lose. Okay. ba? Tayo so na pag-aralan natin, magre-review na lang tayo. Kaya nga at pagtitingnan ninyo itong dalawang hayop, pariho lang 'yan sila brother Noel, okay. 'no? Yung uh, leopard-like beast at saka yung little horn sa si Daniel 7 the same description na binibigay ng Panginoon pareho lang sila mm -hmm. no ano ba itong kapangyarihan no kasi titingnan natin yung nung ano kanina no uh there was given unto him a mouth speaking greetings okay. no at uh, blasphemy and power was given unto to continue 42 months Mayroong power dito na binibigay brother Noel ang ang kapamalaang ito ano bang patunay na ang Papa sa talaga yung tinutukoy. No, kung ating babasahin, ito yung kanilang sulat, no? Ito yung sa kanilang aklat ito. Okay. Na Decretal de translate, Iskip ano? Episcopal. Is, Episcopal book. Ito yung ano nila, ito yung patunay ng kanilang aklat, the Pope has power to change times to abrogate laws and to dispense with all things even the precept of Christ. Oh, grabe, brother John. No? Great things. No? Ma -ma tindi ito, brother John. Kung baga, maging iyong uh, kautusan. Kahit, ano, kahit yung kautusan juice. ni Kristo, pwede oh, niyang baguhin. baguhin. Pero napapansin mo, brother Noel, bahit, saan nang gagaling yung power? Kasi binabanggit nila sa kanilang aklat, the Pope has power mm -hmm. to change times. Ano bang mga panahon ang binago nila? isa lamang brother John ang panahon do sa sampung utos sa precept of Christ precepts of Christ isa lamang ang uh, utos na it constitute times yun lamang ang araw ng sabbath yung ikapat na utos yun lamang at um, yun lamang ang mayroong binabanggit ng kapanahunan doon oh yun yung panahon na binabago niya from sabbath to Sunday. Sunday. Now, ating kasunod, Brother Noel. Kaya nga, doon sa 7.25, ito yung kapangyarihan, he think to change time and Laws. Laws. No. Ating pag-aralan din, ano bang mga kautosan ang binabago niya? No, gagamit na naman tayo. Ito, nagagamit na natin ito, Brother Noel. Kasi ang unang nagdeklara kasi sa Sunday as a race day si Constantino. Okay. Pero pagbabasahin natin dito, pero hindi ito religious observance, pero sa In AD 336, inaamin nila dito, Brother Noel, sa pangalawang paragraph, okay. the Catholic Church at the Council of Laodicea made the ecclesiastical law obliging the people to attend mass and to abstain from servile work on Sunday. So pinahinga na. oh, kaya nga nagiging religious observance. Religious na oh. So, mapapansin niyo sinong nagbabago? Yung Catholic, uh, Catholic Church, Catholic so, so Church of Laodicea, no? Na ang ano, linggo, ano na declared na nila as official day of oh, worship. No, kaya nga mapagbabasahin pa natin yung kanilang mga mga reference Brother Noel, the church alt altered the changing, after, after, changing. the changing the day of rest from Jewish Sabbath. Ah. Ba, siya Jewish Sabbath. Actually, mga kapatid, hindi po yan na, uh, sabi po yan ang uh, sumulat niyan. Pero kung ating tagang susuri sa, da, sa Mark 2.28, 28, sabi, the Sabbath was made for man. Hindi po yan lamang sa mga Jewish kundi ang sabat na yan ay ginawa sa lahat ng mga tao. Oh, John. Ano, sa sabat was made for man, pero oh. pinabanggit nila dito, Jewish sabat. Oh. Or seventh day of the week to the first day, made the third commandments refer to Sunday. Oh. As to be kept holy as the Lord's, Lord's day. day. Okay. So, dito sa referensya nila ito, maliban na kanilang inilipat ang sabado sa linggo, Brother Noel, ginawa pa nilang pangatlo na. Okay. Samantalang sa original Ten Commandments, ikaapat dapat ang siya. ang Sabat. No? Napapansin niya dito. At sila din ang nag-declare sa kanilang aklat na ginagawa nila declaration na ang Sunday as the Lord's, Lord's Day. Day. Ayan. Pero atin nabasa noong no, harana, no? sabi ng Panginoon sa Isaiah, on my holiday. Ay, ang ah, kiniklaim mo, oh, sa kiniklaim ng Panginoon na ang Sabat, yun yung kanyang holiday. Pero ito, atin nakita na it is the church, oh, ang Iglesia Romana Katolika, ang siyang nagdeklara na ang uh, linggo ay siyang Lord's Day. Ah, mababasa natin yung anong ah, aklat, Brother Noel? Catholic Encyclopedia, Volume 4, page 153. Uh, ah, dito tayo sa Convert Catechism. Ating pag-aralan muna, ah, merong, merong question and answer dito okay. sa kanilang Convert of Catechism. Okay, Ito cool. yung tanong, which is the Sabbath day? Like Saturday what? is the Sabbath day. Why okay. do we observe Sunday instead of Saturday? answer. No, ang ito yung answer nila because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Yung uh, kabanalan ng araw ng Sabado ay inilipat nila papunta sa araw ng Linggo. Okay, okay. Sin sinulat ito ni Peter Germain, ah uh, 1948 page 50. Uh, no, mapapansin niyo, ito yung kapangyarihan ng hayop na binabanggit doon sa 13:5. No? Kaya nga, mayroon siyang kapangyarihang nagbago. The authority of the church should there, could therefore not be bound to the authority of the scripture. Mabigat ito, Brother Noel. No? Because, At, napapansin yung pagtagalugin natin, ang otoridad daw ng iglesia, hindi siya magpailalim sa otoridad ng Biblia. Okay. Because the church had changed the Sabbath to Sunday. Not by the command of Christ, by but by its own authority. Authority. Ah, sa kanyang sariling kapangyarihan. Uh, Canon and Traditions, page 263. Ito, Brother John, medyo mabigat ito na katuto. Oo, oh, natalakayan, Kasi kumaga ay uh, maaring uh, naging sincero tayo sa pangili natin ng, sa ng araw ng linggo. Pero dito sa mga talatang ito, sa mga box na to sa mga aklat na to ay atin talagang nakita, napatunayan, na ang ating pangangilin sa araw ng linggo ay talagang hindi po siya biblical. Uh, biblical. Ito po ay ginawa ng kapangyarihan ito, ng bisita to na lumabas mula doon sa Tubig. Oo, uh, mapapansin din ninyo. Ah, uh, dito gusto ko ding ipapaliwanag na the authority of the church uh, kapag titatangin ninyo yung mga pare, maririnig ninyo kahit saan na the the church uh, the church is above the Bible yung uh, sinasabi nila. Uh. Pero hindi 'yun dapat mga kapatid. Kasi ang Biblia, ito yung dapat ang above the Church? Oo. Not that church, above the Bible. Kasi pagbabasahin ninyo ang Biblia, ang church kasi, mga tao yan, na tinatawagan ng Diyos para magiging banal. At ang gagawin ng tao para sila magiging banal, susundin nila ang scripture. Opo. So, pero dito, iba yung iglesyang ito, ang church ay, ano na, mas mataas pa siya sa Biblia. So, iba ang kanyang uh, tinuturo, kasi yung turo na ito, wala ito sa... Biblia. Okay. Now, kabaliktaran ang kanyang tinuturo. Now, dito tayo sa kasunod. Kaya nga, itong Sunday, mula sa Sabado, ang batas kasi ng Diyos, Sabado, ginawa na ito niyang linggo sa kanyang kapangyarihan. Pero itong linggo, ito yung ano nila, sa Catholic Records, ating mababasa, Sunday is the mark of our? Authority. Authority. Okay. So, so, ano daw yung Sunday? Mark. Okay. Okay. Uh, Ah, uh, Brother John? Sige, tapos mo na Brother John. Basa? No. Basa. Ito, ito yung ito sinasabi niya Brother Noel, is Sunday is the mark of authority. The church is above the Bible and this transparency of Sabbath observance, observance is proof to that fact. Okay. So, so, maliwanag yung ano nila. No, marami pang referensya na sila talaga umaamin, Brother Noel. Hindi ito atin kasi hindi naman pwede tayo magsasalita kung walang oh. patunay. No? Ah, uh, mananagot tayo niyan kung ang ating sinasabi ay walang patunay, ay eh, kasinungalingan yan. Pero Just, ang ating ginagamit, libro nila. Libro lamang. Kung baga atin lamang uh, tinitigdan ang mga records. Gusto mo, Brother John, uh, bigyan pansin itong uh, mark of our authority. Mga kaibigan, tandaan nyo po yan. Ha? Yung mark, yung tinatawag na mark, tatak. oh kasi sa bandang huli ng... Uh, ng uh, Apocalypse sa uh, 13 ay makikita niyo ang mark of the beast, yung tatak ng hayop. Yan, so tandaan niyo ha, yung Sunday, no, oh, ang araw ng linggo ay tatak ng kapangyarihan ito. Dahil sa bandang huli ng 13 ay makita natin ang tatak ng hayop at tatak ng Diyos. So dalawa ito mga ka mga kaibigan, kitandaan niyo sa talatang ito, Sunday, is our mark of authority. Mark, tatak niyan Tanda, Brother John. oh, yan. Tandaan ninyo yan. Mamaya atin niyang babalikan sapagkat dito ninyo maunawaan kung ano ang tatak ng hayop. hayop. Mayroon pang patunay dito, Brother Noel. Ito yung referensya natin. In 1895, si JF Snyder, si Bloomington, Illinois, USA. Sumulat siya kay Cardinal Gibbons. At ito yung tanong niya no, kay Cardinal Gibbons. Does ha. the Roman Church Uh, brother John ito si Cardinal Gibbons. Ay uh, may mga aklat ako na nabasa nito eh. Ah uh, isa siyang kardinal pero siguro na, tagal naging honest lamang siya sa kaniyang uh, pagsagot sa tanong nito. Ah, oh. ito siya ay isang honest na cardinal kasi kung uh, hindi si honest ay mariing itago. Oo, oh. itago ito pero Brother John sige, ano ba kasi oh. sinasabi ba ni Brother? Babantsin mo nito. Ito, ito may, nagtanong ito sa kanya eh. Oh. Pero yung nag, may nagtanong si Snyder sa kanya, ito yung kaniyang sagot Brother Noel. Does the Roman Church, uh, the Roman Catholic Church claim the act of changing the observance of the Sabbath from seventh day to the first day of the week? as a mark of his of her ecclesiastical power? Ito yung tanong ni Snyder. Ito yung sagot naman nila okay. sa pamamagitan ng kanyang chancellor na si It's Th F. Thomas. Thomas. And ito yung sag sag sagot ni ni Cardinal Gibbons. Of course, the Catholic Church claim that the change was her act It could have been otherwise as none in those days would have dreamed of doing anything in matter of spiritual and ecclesiastical and religious without here. And the act is a mark. mark. Kapansin ninyo mga kapatid, ang kanyang gawa ay isang marka tatak. of her ecclesiastical power and authority in religious matters. Oh, so, no? ito ay tatak. Oh. Dahil ito ay tatak namin ito oh. na ang Sunday ay uh, kumpara mas higit pang amin kapangyarihan sa sa uh, sa <laughs> Biblia. Sa, sa Biblia kasi kaya namin itong palitan ang utos ng Diyos. Mm, kaya nga yung yung mula sa Sabado pinalitan niya sa Linggo. Ang Linggo nila ngayon ang tatak. Ayan ang tatak nila. Ayun napapansin niyo inamin ito ng mga cardinals at even the Pope himself nagsasilitan sila na we have power. No, sila yung inamin mm. nila, no? Kaya nga ito yung ano niya, he blas mayroon siyang blasphemous power. Okay. Ating pag-aralan ito kasi nakikita niyo he, he speak of great things against the most high. Pangalawa, ano na ang pag-aralan natin, Brother Noel? Ito yung blasphemy. Okay. Yung salitang blasphemy. Sapagkat siya nagsasalita ng mga dakilang bagay at saka blasphemy. No, ano bang ibig sabihin itong blasphemy? No, ating titingnan ang Bible records, ano ang ibig sabihin ng bl blasphemy? Papaliwanag mo ito, Brother Noel, itong sa Lucas. No? Okay, ang sabi niya sa Lucas 5, talatang 21 ay ganito. And the scribes and the Pharisees began to reason, saying, Who is this who speak blasphemies? Who can forgive sins but God alone? So, dito, Brother John, atin nakita na ang blasphemy pala ay kung ikaw ay tao, nasa sarili mo, ikaw ay alam mo na tao, ngunit ikaw ay nagpapatawad ng kasalanan, ito pala ay blasphemy. blasphemy. Ayan. Ah. So kasi iniisip ng mga para sa iyo na to, na si Kristo ay isang tao, oh, nagpapatawad, ng, kasalanan. ng kasalanan, ay uh, nila na siya ay uh, blasphemous na tao. So it itong katangian na to ay gin-attribute kanina doon sa uh, kapangyarihan doon sa Bis na yon na ito ay isang blasphemous power. Meron pa ba tayong babadya John mababasa na nagsasabi na itong kapangyarihan ito ay ganun din taga siya ay nagpapatawad ng kasalanan. Uh, to, sa, sa katunayan ngayon, marami nga mga tao po pupunta sa kumbento uh -huh. para humingi ng tawad. Ito lang ang kapangyarihan, ito lang ang religious power na mayroon silang turo na sila ay mayroong kakayahang magpatawad ng Kasalanan. At kung ang tao, siya'y magpapatawad ng kasalanan, ito po'y blasphemy. okay Kaya nga, mga parisiyo, nagalit sila kay Jesus Christ kasi si Mary Magdalene pinatawad. Oo, kasi nila si Jesus Christ, <laughs> ordinary na tao lang <laughs> eh. Kaya nga, ang accusation nila kay Jesus Christ, uh, gumagawa si Jesus Christ ng isang blasphemy sapagkat siya na tao nagpapatawad ng kasalanan sapagkat ang mak makapagpatawad lang pala kas ng kasalanan brother Ay, Noel Diyos. ang Diyos lang okay. So, sino bang religious leader ngayon sa buong mundo na ng ganitong kapangyarihan uh -huh. no other than the Catholic Church of Rome okay at ito ba yung tayo? mal, yung, ano, sino bang ngayon saan ba ngayon nagkukumpisal ang mga tao ngayon di ba? mayroon silang ano sa simbahan uh -huh. Pag at, pagbabasahin natin sa Biblia ang tao na magpapatawad ng kasalanan, ito po'y blasphemy. Pwede, John. Uh, naisip ko lang, no? At today, ngayon ko lang din naisip ito. Sa pagpunta mo kaya sa kumbinto, brother John, at uh, sinabi ng uh, pinagkumpisal mo na pare na, okay, anak, ikaw ay pinapatawad sa kasalanan mo, paano kayo mata ma ma maisip, paano na malaman ng pare na yon na ang pagkumpisal ko ay totoo Si Kristo, katayuan niya tao, pero alam niya, nababasa niya ang puso ng mga tao kaya siya nagpatawad. So, ito ngayon ay parang malayo doon sa katotohanan na ginawa ni Kristo kasi as an ordinary na tao, ang isang pare, sasabihin niya doon sa tao, uh, humayo ka na, ikaw ay pinapatawad sa iyong mga kasalanan. So, para bang hindi ko lubos maisip na paano niya naisip, nalaman ang kaisipan at puso ng tao na kanyang pinapatawad. Ah, uh, mapapansin mo, Ah, uh, ito kasing ito kasi paliwanag na ito na uh, 'di ba sa atin ngayon ako malapit ta kung makaranas talaga Brother Noel na ako ay mangungumpisal uh -huh. sa kumbinto. Uh, pero hindi lang yun natuloy yung graduation namin sa elementary kasi sa dami namin hindi nabutan. <laughs> hindi nabutan kasi huling section ako eh. Uh -huh. Hindi kasi ako matalino sa klase. Pero pag pagdating na ano doon, ilan lang yung nakakumpisal, ako hindi nabutan, hindi natuloy yung an, ano. Pero walang ibang church ngayon na nagkiklaim na sila'y pwede magpapatawad ang Catholic Church lang. Amen. Kaya nga, pero pag natin sa Biblia, nagalit ang mga parisiyo. Mm -hmm. Sa sino mang tao na magpapatawad ng kasalanan sapagkat ito po'y tinatawag na blasphemy. Okay. okay. naman, Brother John. Kaya naman itong ating ngayong uh, kinalakihan na pananampalataya, sila ay nagpapatawad ng kasalanan. Baka naman sila ay kagaya ng Diyos. Hindi kaya? No. Kumbaga, Isa silang... din yan. Ha? Ah, uh, uh, silang kapangyarihan kagaya ng Diyos, kaya sila nagpapatawad ng uh, kasalanan. Ah, uh, sa ganitong kat, ano, pag pag ikaw magpapatawad, ang tingin mo sa iyong sarili kaya parang ka Diyos. Oo, ka Diyo, oh, kasi Diyos diba? lamang lang ang kapangyarihan na magpapatawad <laughs> ng kasalanan. Totoo 'yan. No, kung kung siya magpapatawad ng kasalanan, ang tingin niya sa sarili katulad siya ng Diyos. Diyos. Okay. Kaya nga ito pong binabanggit sa Biblia kapag ang tao ay kukunin niya ang prerogative na sa Diyos. Oo, no, siya ikagaya na rin Dios. Tinatawag sa Biblia na blasphemy. Blasphemy. Okay. Pangalawa, ito pa yung binabanggit Brother Noel, ito sa Juan mm -hmm. Gs 33. Okay. No, hindi lang isang talata ang binabanggit ng blasphemy. The Diyos answered to him. Sumagot siya kay sumagot sila kay Jesus, saying, for a good work we do not stone you kasi oh, babatuhin but, na, oh, na nila babatuhin si Jesus na, eh. Na, oh. But for blasphemy, that because you being man Make, Make yourself God. So, ibig sabihin talaga, mali maliwanag, Brother John, oh, napakaliwanag sa talatang yan, na ang tao na nagkunyari ang kanyang sarili, na, na siya Diyos, ay, kaya, kaya, kaya talaga mapapatawad ng kasalanan. Ngunit kung ikaw ay tao, wala, wala ka talaga ang oh, kapangyarihan para bigyan ng kapatawaran ang isang nagkukumpisal. Kasi, <laughs> right on Diyos, ka, Brother John eh. Kaya nga, hindi mo talaga may isip. Kasi pag ang tao magkukumpisal sa iyo, tapos patatawarin mo, parang Diyos ka na oh, talaga. Ka na. Kaya, na. nga, pero dito, ito yung blasphemy. Kaya nga, hindi pwede. Kaya nga, being a man, make yourself God. Oo, oh, yun, yun ang, ang kasi pa ng mga para sa iyo. Nasabi nila, ano, ano bang klaseng tao to? Nagpapatawad siya, ano ba siya, Diyos? <laughs> oh, parang yeah. gano'n, uh, kung mag atin iisipin uh, yan, nagpapatawad ka? Ikaw, tao ka. Eh, Diyos lamang, uh, may kakayahan na magpatawad niyan. So, ibig sabihin mo, uh, si Kristo, alam sa sarili niya na hindi lamang sa si tao, ay siya ay isang Diyos na nagatawang tao, tao. Kaya meron siyang karapatan para magpatawal yun. Ngunit ngayon sa panahon, brother John, sa panahon natin ngayon, ikaw na isang tao, oh? <laughs> pupunta ang kapwa mo tao sa iyo, papatawarin mo ba yun? Oh, Ayan. Yun po ang tinatawag natin mga kaibigan na blasphemy. Hindi po namin nais uh, na manakit ng damdamin, brother John. Ang atin namang ay uh, gusto natin ipaliwanag na itong, kapwa itong uh, power na ito. Power to ay talagang ito ang mga at to ang pagpapatawad ay talagang inangkit niya ito sa kanyang sarili. So, yung kapangyarihan niya ay nagpapatawad din siya ng kasalanan kasi ang tingin niya sa kanyang sarili, Diyos. Diyos, yan. Yeah. Ano, okay. malinaw yan. At ito yan. po ay blasphemy. Ito pong sulat ni, ni Pope Leo VIII. No? Okay. Oh, 13, Pope Leo XIII. Okay, ano sabi niya? Sabi niya yan? dito, pakibasa, Brother Noel. We hold upon this earth The place of God Almighty. Ah, ah. kaya pala brother John nagpapatawad ng kasalanan. <laughs> kasi dito sa lupa naman pala ay hawak nila ang lugar o ang kapangilan ng Diyos na makapangyarihan. Kaya pala nagpapatawad, <laughs> brother John. Kaya pala, no? Kaya pala nga ang simbahang ng ito, dinie-encourage nila mga tao na magkukumpisal dahil hawak pala nila ang lugar ng Diyos sa lupang ito, no? Kaya nga maliwanag 'yon. So sarili nilang libro, sarili, sarili, nilang mga sulat ang ating ginagamit na sila po'y nagpapatunay na sa lupang ito, hawak nila ang um, lugar o kapangyarihan ng Diyos na Diyos, makapangyarihan. makapangyarihan sa lahat. Ha? Malinaw yan. Now, paano, paano po ba sinasabi ng Panginoos, uh, Panginoong Hesus ang tungkol dito? Pwede kaya ito, Brother Noel? Na kapag mayroon, sa lupang ito, mayroong kapangyarihan na ganito ay karapat-dapat kaya ito? Ating babasahin ang Matthew 23, okay. versikulo 9b. Sabi niya, And call no man your father upon the earth, for one is your father which is in heaven. Noon, Brother John, nagulo ako sa talatang ito. <laughs> <laughs> sabi ko, Brother John, hindi ko na pala tatawagin na tatay ang aking amad sa lupa kasi ang sabi ni Kristo ay huwag niyong tawagin ang sinamang uh, tao. tao sa lupa ito na ama. ama. Paano ba natin, Brother John, ito ipapaliwanag ng ng uh, konteksto Brother John? Kasi nalilito ka din kasi hindi, yung ama mo, tinatawag mo din na father. Oh, yun. father. oh di ba? So, paano ba natin uh, kukunin ito sa konteksto ang sinasabi ni Cristo? Pa, uh, pag titingnan ninyo yung ano, sa seven, binabanggit niyo, huwag ninyong titingnan na rabay ang sinumang mang tao. Isa ang inyong rabay, si Jesus Christ. Uh -huh. Pero Pero pagbabasahin ninyo sa noybe, kasi ang ang tinutukoy ninyo, ang konteksto kasi dito, Brother Noel, ang tinutukoy dito, mga religious leader. Okay. Ah, okay. Ah, pag, pagbabasahin niyo itong talatang ito, ang tinutukoy dito, sino mang leader ng reliyon, ay sino mang tao dito sa lupa, leader man siya ng reliyon, uh -huh. wag huwag mong tatawaging father. Okay. Sapagkat, sabi niya dito, iisa lang ang inyong ama na nasa Okay. Langit. Sa langit. So kung mayroong isang religi religious leader, leader ng isang relihiyon na magpapatawag ng father, aha, uh -huh. ay bawal 'yan sa Biblia. Pero verdad 'yun din kasi sa ating kinakailangan na pananampalataya, ang lagi po nating tawag sa ating mga uh, arsobispo or uh, 'yun na assign sa ating lugar is father talaga, <laughs> di ba? Father, <laughs> yeah. oh, pa, pa, tayo ay magmamano sa ating mga father. O, kaya nga, pag, pag mo dito, bawal pala yan. Bawal pala yan, Brother John. Oh, kaya nga, tinitingnan lang natin dito, mga kapatid, yung biblical truth. No? Hindi namin sinisiraan ng gano'n, pero amin itong tinatalakay dahil ito ang nakasulat sa Biblia. At magingat po kayo sapagkat ang religious group na ito, ito po'y tinutukoy sa Biblia na napapaloob na hayop. No? Ating titingnan dito, kasunod, Brother Noel, no? At isa din dito, Sapagkat sa Biblia, hindi natin pwedeng tatawaging ama ang gani sinumang tao. Mayroon pa ditong binabanggit okay. Brother Noel, sabi niya, sa 1 Timoteo, Kabanata 2, talatang 5, sabi niya, "For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus." So Brother John, pag sinabi sa Biblia na isa, Walang hindi dalawa. Ng... Oh? Oh, hindi dalawa. Oh, hindi dalawa. So, ilan? Nasabi si Kristo mismo ito ang nagsalita nito. Ah, hindi po ito ang apostolis ng na sulat ito, kundi ito ay direktang salita ng ating Panginoon. Isang tagapagpamagitan. Ngunit ang napapansin ko, Brother John, itong kapangyarihan na to, yung bis na to, ay gumawa sa ng maraming uh, tagapagpamagitan. oh, eh, di ba? Mer Ah, uh, di ba dito binabanggit pala Noel, mayroon lang isang tagapamagitan sa kalagitnaan ng Diyos at sa tao, itong taong si Kristo kasi Diyos siya, nagkatawang tao, nagiging tagapamagitan. Not Pero in. ang simbahang ito, Brother Noel, mayroon pang tinatawag sila na mediatrix. Oh, marami. Bakit mediatrix? Kasi ang babae ginawa na nilang taga pagpamagitan. Tagapamagitan katulad ni Mary, ni Maria. Uh -huh. ay nalilito na sino ba ta ang tatutuong tagapamagitan? Okay. Si Kristo o si Maria? nakakalito na. Sapagkat at hindi lang si Maria ang ginawa nilang tagapamagitan, pamagitan My dinideklara brother. nila ang marami pang mga santo sa iba-ibang oh. mga bansa at pwede na rin mamagitan. Kaya okay. nga, yung bago lang, ano na yun sa Pilipinas? Si, yung galing sa Cebu. Oh, si, oh. si Pedro Calungsod. Oh. At marami na ngayon ang na nanalangin sa kanya. Gumagawa na si Pedro Calungsod magiging patron uh -huh. sa kanilang lugar. Sa pwede na kayong manalangin kay Pedro Calungsod. Okay. Pero mapapansin ninyo, ang talata nating binabasa, Brad Samuel. Well, isa, lang. Oh, isa lang ang tagapamagitan. Oh. Not mini. No? Kaya nga, pag, pag mo, itong ang maraming tagapamagitan, wala yan sa Biblia. Hindi din pwede na ang sino tao tatawagin nating Papa. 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 Oh, father. Father, na no? Kaya nga, malinaw yan. Ito po inaayos lang natin kung ano yung nakasulat na sa Biblia. Ito po sulat ni Apostol Pablo sa dosing ko ng Timotio. Timoteo. So, itong religious power ay mayroon siyang kapangyarihan, Brother Noel, na 1260 years. Yes. So ito at ito, ito nakuha na eh. Na no. nakuha natin ito, brother John. Kanina no, natin nang uh, natatalakay, ating bakit nagiging years kasi doon sa Biblia, brother Noel, araw lang 'yon. Okay. 42 months pag i-times mo yun sa 30 ay 1260, 1260 days lang 'yon. Okay. Pero bakit nagiging year ginamit natin yung principles doon sa Ezekiel 4 na bawat isang araw ay katay isang taon. taon, no? Para makuha natin matutukoy natin kung sino itong okay. kapangyarihan nito. Kaya ang kapangyarihan niya mayroong 42 months. At kung iano natin yan, mula 538, natatapos yan sa 1798. 98. At tamang-tama yung kanyang kapangyarihan, yung allotted time niya sa Biblia, 1,260 years. years. Now, dito tayo. ito na, pag-aralan na natin yan. Nag-umpisa siya sa 538, natatapos sa 790 Okay. No. Dito brother Noel, atin muna ang pansala, pansamantalang puputulin, no? Ah, okay. Uh, aming aming uh, nice naming sasabihin sa aming tagapanood, ang ating pinag-aralan mula uno hanggang versikulo 6. At hintayin ninyo ang aming pagbabalik, putulin muna namin ito sa pansamantala, magbigay muna tayo ng break, brother Noel. Okay. O, kasi baka okay, brother John, break muna. Oh, no, break muna. <laughs> Thank you.